udto. Start na ta? May pagkapakyaw. Sige. Yes. Hello! Char. Hi! Hi! Oh my God! Start na ba? Mona ni? Hello! Shut up and sit down. Anyway, mga friends. Dahil mag-meet for another episode. Nilabot tayo jud mi, no? Third month na ta. Yes. Sadly, it's the third month. Oo, still praying na last na yung month. Pero, ilang kumabot So far. Ilang kumabot pa yung June. Mas in December pa. Hopefully, friends kaming tanan or at least makagawan sa last week. Just the same way na mo address kasi yung mga answers every week, no? Every week? Every other week. Ni umot. Bi-weekly. Bi-weekly. Okay. So, karon it's March na. Yes. It's, Yes. I'm sunod kay December. Actually. So March naman, so muna siya ang month na mag-graduate unta mga senior high. So sila ang tamang ikuan. Charis. Bitaw, March is International Women's Month! Yes. Yes! Yay for women! Yay! Sumuli namin. Bye-bye! And of course, we have Hochi, no? Okay, A woman. Na siya actually. Sa inyo na ibawan sa among upan. Ito mo si Ruby ang bayi. Oo, actually. Si Sayop mo. Si Hotchi dyan ang kondungan may nagpatulian na. Si Hochi dyan ang babayi. Kaming Biological. Kuan lang. Implant, not yet there, and fake. Ano? Dili, oy. VVM. VVM. Babayin me. Very wetty. I would like to thank Starbucks for sponsoring our coffee. Correct. Thank you very much. We also have, of course, our eternal guest. Our Welcome. Ruben. Welcome back to me. Welcome back to her. Welcome back to it. Oo. So, muna siya. But we also have our mortal guest. We have our immortal guest. Correct. We have our mortal guest. Si Abby! Hi, Abby. Welcome. Introduce yourself. Welcome Bayi ba ka? Or kamusta ka na bayi? Wala pa. Ano sa'yo? Abangan sa Maayong. Abby has been with Abby. Maria. Madala ko tayo itong taga-Fuken. Oo. Si Abby has been with us with Table 12 since time immemorial. She's been there with us. She's actually our stage manager. She was actually our stage manager katong sa ikaw sa kita silang Kuya Mark. Kuya Mark. Kuya Mark. Yeah. Ate Mark. So, it's so nice to see her again. We really thought ba siya kalingkawa sa pandemic. Pero, surprise! Wait siya. I resurrected from Yeah, her spirit, soul, and ashes na rin. Nag-abog siya karoon with us. So, thank you very much for coming, Abe. Thank you also for having me. Oo. Shout out. Pag-ani sa pag-abi-abi. Oo. Tatang pag-abi-abi. Masugot na Correct. Oo. So, karoon, Bisaya. coaching for another question sa cyberspace na po. So, pag-lo? Cyberspace. Art of Arty. Basta player ka sa una, no? Jesus! Wig. Jesus! Oo. Ay, alayin ko po sa ball. Sure. So, ano siya? As a woman, undang na ta. Oh, dapat close. Close ang mga. As a woman, what do you wish people would stop telling or asking you in 2022 and why?
Okay, so Break it once down. again, daghan kayong malites Jud, you know, kung di Jud usik Like, unaffected. di Jud usik ang sponsor dads. Yes. Magod time din yung pa-sponsor. Okay, grabe ang mga tao ka chismosa. True. Hello! Napabig guest! There's another We have woman. our special. There's another woman! Okay na, ito yung bulan. Daghang Who's woman, that? no? So, I like Another it. woman. Another woman. The woman! Bagong tahi, bagong tuli. Chini! Another woman! Napa another woman! Kapila na sila kay woman. Ay, the camera! Another woman! Woman. Kapila na kay woman. Bayo. Woman na lang. Watch out. Watch out. Maray, we have 20. Oh, Jesus. Oh, nice to see you guys. May break in this podcast, kami na po yung pangwan. So, ang first response is, so what do you wish people would stop telling or asking you? Ang una nilang usual response is, kailan ka mag-aanak? Gusto nyo po kayo na lang po ang mababayad ng tuition. Wow. Yes. Tinoo. As a woman. Kaning nga questions na kanusa ka mga na kay common siya. Oh, common kayo siya nga thread. Delete na po mga kwetpoan. Mas yung gadungan is like comment ano. Nagsabot na sila. Common. Oh, bitaw. And it's nice that we have women right now. Bitaw. Sure. Dili ka Kami. Sorry. kay para makabalota kung anong saputon mo ani na question. Ikaw saputon ka. Have you been asked this question? Ayo. Monsa- Pero bitang tungod kay working na or graduate na ka. Kada sa ka mga anak or kada sa ka student. Yeah. This is body. Chart. Ano mo tanan ako ana? Pero bitang Ano more magdali? niya may existence mga anak. Exactly. So, may makasama. Then ang mangutana pa jud kadto pag murag di ka nanganak No, Jud. Lahi roti. Ano? Nya dili siya. Usually pagod babayi ang mangutana Oh, ana. bye, Jud. Oo. Okay ra Yeah. ko ano tanong niya mo It's so sponsor. weird. No? Mm. Magpa-eskwela mo ka na. Best. Nothing against women ha, pero katong mga women na ginaaway kanang gipangutanan may ning ana na question na maka-torment ba sa mind sa woman or anyone else for that matter. Ang mag-question pa ko na katong pag mga babae Babae po po. na hili kayo mga reklamo dias dalan, rally, visit. Ano sa ka mga anak? Ano, Sino- it's like your sole existence is to just Mer dili ka bayad Kids. dili ka mga anak. Oh, exactly. Murag vessel rami. Oh. If ako anak kay mo kuan jud ko mautan ako ngano mabdos dai ko. Mo anak ko. kabalo ko ma. Mabdos dai ko. Ako lawas. Ano sa ko na mabdos? O sa ko Virgin Mary, mangita sa ko bana o sa ko mga Sabi na sige mga anak ko ikaw bayad ang milk. Why don't you ask me, kailan ka mag-iiyot? Oo. Kung padulong magulaman tag mag-aanak. Oo. Anak dayo wa pag single pagay ko. Mga anak na Wala dito ba? Oo. Kapag uban, kung mapuros ka, walay laki. Lain po talaga. Ano? Asa man mo lugar dahil? Ano, di Sabi ba? na, ano ba talaga ate? Oo. Kusa Jud, yun ang bilat. Visit mo. Oh, matres. O tara, matres bilat, ovary. Amira na kusa. Kamo na lang. Lulipid soup. Sinojud na. Bitaw, loy bitaw. Tsaka niyo, gusto niyo pa kayo na lang po ang magbabayad ng Yeah, tuition. that's true. Dili good siya lalim na mga labi na ron. Uy, dagan ko Hospital friends. bill. Dagan ko friends na mga nakra din for the sake na nana sila Anak. liwat. Oh, anak. Nana ni liwat. For the sake. Oh my gosh, wa mo gana huna na mahal kayo ang hospital ron. Hmm. Labi ng antigen positive na yung anak, mga visit mo. Yung Pero- mga reklamo mo na Correct. karon dako kayo kuan ang hospital. Pag-feel. Pilipinas in taon ta, baling lisura, diri magkaanak. Nya dili barato magkaanak. Dili Ano? para Aside sa pagpanganak, ang pag-alaga. Yeah. Mag-isot lang ganito itoy. Sino? Oy, truth! Tinuod. Ay, oo. Bakit siya ko? Hello, course. 15 ka iri, 11 ka iro, baling mahala. Isa na mo gali akong irong. Dapat sa sweldo na ikaltas para sa iro. Bash, kaya kung wala, magot na. Saan lang mga anak? Sakit bekas dugan di ka kapakaunong kapahatag ka ng Tinuod. palimpyos tahi nila. Paano ba I believe that not everyone is meant to be a parent.
Because it's not easy to be a parent. Oh, tinuod. Okay na. Yes. Not everyone is fit to be a parent. Tagana rin mag-trauma imong bata. True. You have to be ready. Yeah. Kaya dili man siya ingon nga, Like, char-char sabi lang. kay dili pa man yung ready Like, ma-parents. ako sisters, they have no Ready children na man. ma-parents One of my sisters, they voluntarily, uli good siya, kanan mga anak, kay tungod alang kaliwat tamo na naay mga genetic defects. Okay, upat sa akong sisters na may genetic defects. Katong wala na nga buhi, mga tao. Ay, nga tao sila, abot sa 3 years old na pero kanang wala ni Dugay. Dili dyan siya Walang Another ko pod comment is, maghanap ka na ng jowa. Oh, Yati. Pero dili ba sa una, Pero di ba? may tawon paglain. Oo. Hindi ka dapat. Dapat na duha. So, kung single ka, kay mag-big deal tayo. Di ba, as a Di girl? mo ko na joke-joke? Char? Ang relationship. Yes. Dili ko an. Hindi. Dili, Jud. Ako Pagkalisod siya sa ma-remember relasyon. Ako siya ma-remember sa akong papa is, manguyab ka, kay mo ang purpose is na kay partner. Partner for life na ba? So kung wala pa kay plano mo settle down, ayos mo na daghan kay mga problematic na relationship. Tinuod. For the sake of having a relationship. Kung saan naka-factor po. Mara bitag curse man og single ka, dili mo. Dili, Jud, ginoo Di ko. ba? Kada ka na ni mga Kung wala ka yun, kay Mara ka outsider. True. Wait, ko. Ano na siya? It's just like, kani mga comments mo good no, kani among hindi pang collect karon. It's like, they're boxing you guys in. Tama mga Yeah. women. Yeah. Kung kami galisod may mga bayot, kung saan na lang mo mga Yes. bayot, no? Like, kana bang gi-box in mo o comment, Right, ikaw dapat dapat mo na nakauyab. Dapat pagka 18 nimo dugo, ay pagka 12 nimo dugo na ka, 18 magdebu ka. Anak ba, mura ba, na-answer Nakay timeline dapat. timeline. Right. Oh. Dapat pareha mo tanan og timeline. And I don't see men being subjected to that same kind of Pressure. conditions Exactly. as women. Tinuod. So, ano siya? Stop being a woman. Stop being a woman. Ay, sige, Oo. magpakuan ako. I I'll had change one my experience. I had one experience nga. Naay babayi nga tigulang nga ni-approach ako. Nga, ana siya nga, eskwela pa ba daw ko? I think I was like 19 years old. At eskwela pa ba daw ko? Yan ako nga wala na, niundang ko. Kaya niundang man ko for how many years. Yan na siya nga, ay pag ano na lang, pagpakasal na lang, na pag-anak. Muna yung option. Okay. So either you're married or you don't. Pila edad na niya direct na ni-approach ni mo? Course, no? Oh, worse na. Kana kung marites po niya kanang magtambay sa tubod. Nagikasal ko to siya. Oh, it's the question. Ginapa ko niya kaya ang akong anak wala na siya ni eskwela pero naano siya pero okay ra kay nakita naman siyang bana. Wow. So, option siya. So, kung di ka kaskwela, Pangasawa pamilya na na lang. lang. Tinuod. Yes. Hindi, anak ko naman na option, no? Ni na tapos kong nursing. Correct. Ito nga naman, maglisod-lisod. Pwede naman may mag-video diretso. Ako nagunaon. Pwede mang lisuras mat. Uy, paiyot na lang. Ano lang, pangtampos, ano lang. Sige lang, anak ako next week. Correct. So, option A and option B ra. Options. I don't know how these people who give comments like that can defend themselves na. Basta mo. So sometimes kuan magudpod ka ng murag tradition na gidpod sa Filipinos It's like nga inana. generational thing. Generation. Pag ingon ni direct ka katong 60 ka pinatong gulang basta mo gidpod yung experience na unang yun. Maanak ko na ba siya? Oh. Maybe she was also a victim. Correct. Sa una. Mo siya na itong culture, baka na ang bahay ka dapat sa balay lang. Dapat submissive mo. Truth. Sabi mo si mo limpyo taller. Pero sige mo dapat trabaho. So, ayun lang i-balance out kung masige mo trabaho, mahugaw yung taller, limpyo kung masige, ana ba? Oh, okay. Sound siya. Dili. Listen ka. Strong ni na episode. So, muli siya. Then, nahanap ko yung kailan, jowa to ganina. Kailan ka mag-aasawa? Yes! May boyfriend ka na ba? Bakit wala ka pang anak? Ang tanda mo na. Oh my Hindi Lord, mo of susundan mercy. yung anak mo. Paano ka na kapag matanda ka na? Sino mag-aalaga sa'yo? Daga problems. Ano problema, oy? Pagay ka sugod. Uy, tinood na. Kanang sa magkasal. Samot na ka ng nearing 30s na Oh, ka. tinood. Or na ka sa mid-20s. Naturally, lagi mo yung timeline. How old are you, Ate Ab? Babayi. I'm proud to be
28 years Oh, old. 28 ka man. Unsa may gina-expect na timeline so far sa imo? Dapat karon maminyo na. O, diba? Siguro gasugod na siya nga question mga 25 years old ko. Samot na kato nakauyab na jud ko. Oo. Namoingon na jud kano sa man mo magminyo. Itin pa sabihin na hinay sa ta. Another is, to get a rich husband. Then i-comment ni Super ko siya, bitch, I'm the motherfucking rich husband. Char. Share. Empowered. Share, is this To you? get the rich husband, bitch, Kaya mga I'm fam. the... Pang-afam na lang. Oy, di Mga noon. fam. Girl, wala sila kabalo na nga fam ta kay... It's not for the money, manggod ang afam. It's for Dili, the... ana, It's for the... It's for the two. Yes. Of course. It's for cleaning out the tubes, girl. Yes. Need their tubes. May time na Pamparaspa. natay audience na bracket age na mga marites ba? Nay, ka lang, nasawa ko foreigner. Ah, hindot na, para madato ka. Dili, nay, katayot kong puting dako. Ano ba? Well, sometimes it's not about the money. Sometimes it's about the genes. Ang That is true. That is what? Only one. Yes. The blue eyes, the white It's skin. not to date a woman Ang blonde nga on hair. what they need to have in a partner. Oo. Dapat ka Isa lang hindi kong para friends. tsada mo ang anak. Dagan kong friends no, batchmates ako nursing man eh. Manglarga jud sila kay dito sila mag-nurse kay mas nahusweldo. Girl, lang failed yung relationship diri Pinoy pag abot dito girl ilang mga apelyido kay wolf. Wow. Mga stalking girls na Oo. mga anak dito. Scherzinger Diba? and Mga Hershey, Mga imported na. mga white hearse, ano ko na. Hershey's. Ha, oy. Swazing. Saan ko akong one? Supil. Taylor ko siya was supil. Oo. So nanapilain, una gihapon ni siya, when will you get married? As if it's that easy. I no longer depend my happiness too much on other people. Sure. Empowered. Mali Power akong woman. ganahan sa itong mga audience. Every time mag-podcast ni Ab, sila na po yung answer sa ilang mga Mga comments. Tayo ko na lang sa magbasa. Kubasa na ba dyan? Ikaw na yung O mura sa komentaryo. react. People seem to like it sa mong reaction. Sa mong mga nawo. Muna mga, saan pag-react? One, two, three, go. Ay, wow. Ana, Mabitaw, tapos alugay na ba? Fed up na kayo mga babae nga muna lang ng siging na Kapoy, recycled na kayo na. Dito, di pwede mag-career sa. Dito, career, oy. Para namin ka paggasto sa mga anak na yung ginapangalan. Oo, or ka lang. Pang-kapi lang. O, pag Starbucks lang. Coffee lang. Sponsor na Red, red. Starbucks. Samot na rin mahal ang gasolina. Shout out Imagine- Red. Imagine na gud ha pag-graduate nimo dayon. Ingno na to nga with that in honors but you ka din pag mo graduate nana din ka. Mas ano pag-enjoy sa imong work ka. Sa imong iniskulahan. There's nothing wrong with having children. Ha? Bitaw. Ang atong focus ani is ang women ba? Oo. Ang integrity nila as women, they're being reduced to this. No? Dapat Kanira ka dapat. Oh, You're this, ana. baby maker. You don't even think of going beyond that. Because you're Exactly. just that. Oo. Ana dito ba? Di naman siya bad nga mga anak or Oo, of something. course. Pero dapat That's not the paghandaan, only oo, thing. Dapat ready. Oo, yung dapat mga- dili. Pero dako ba po nag factor ang kuan kanang murag family po like sa mga mama or mga lola Family nila tree. nga. Kinahanglan na kag ika 20, 21, 22 nimo ha. Dapat na kay ko. Tagaan ko ni mong apo. Tagaan ako Oo. ng mga apo. Tagaan mo murag usahay ma-pressure Man, po sila ako siguro. pero mo arf lang siya okay ra. Oh. Bitaw, morning mo ako. Ano ka nag-ground si mama? Ma, murag, sorry kayo, maha ka nang waka gadahom na mga balibo na yung mga apo. Free. Pagkutin mo Kaya tuloy mga na ko diyan pag-bangkor. Mga Mga kumaak pa dyan. Ipapo to yung gagaw. Umbras. moon of desire. Sorry kayo, ma. Lobo. Lobo. When will you get married? I think tanan din the opening question, opening statement. When will you get married? When will you get married? Or women have deadlines unlike men, so you should get married soon. Gano'n ka na. Oo, Nadyo gano'n. deadline. Pero dili na ginapangutan na sa mga laki na kano sa Oh. kanila. Na expiration date. Ay, ito pa ako Jerry. Jerry, sa una, Jerry, sige pangutana. Pero sa kanaming kanila. Wala, no? Walay bulan nga, walay mangutana. Kamo, may Almost. bulan na. Always. Murag kuan, every other Kapila day. sa usang adlaw. O gani. Sabat na ka na yung mga reunion. Ay! Tapos naman na, guys. Sa hindi na kagalan. Sa hindi na kagalan mo ato. Correct. Pero curious ko, After sa survey. itubag sa imo ang boyfriend if mga mo share ka na nga
Bi ka ng kwan ba gingnan bi ako ni ako ang Do mama. you even ako. share? Kaya if ako maulaw ko kay Kami doon, mas kayo man ni. Kaya Mag-baby sa mag kay kuan man ka na ignon na. Oo. Kami Kasi ba yung respond? Kabalo magod, kami magod kay kabalo na niyan sa among plano ba. Oh, So, exactly. So sila. it's just annoying, no? Oo. Annoying. Sige lang. Though there's this thing that you don't care, pero ma-annoy jud ka. After a Kaya while. magbalik-balik man. Pero pasalamat ako Go, sa madre. kuan. Salamat ako sa kabalo mi sa among plano Understanding ba. po siya daw. I have like-minded women friends like you. Napod sila yung mga partner. Sila good kay engaged jud sila. Na nadugay sila pakasal kay pandemya. Pero ang ilang yung plano is humanon jud ang pandemya. Bitaw. Oh. Ang pangutan na kanos ama. Muna karon na silang tuiga. Kanya naman siya if napakadili ikaw host. Ang anak ko na sa lalaki, usually mo namin yun, dili pa. Ayaw sa pag-minyo, pag-enjoy sa. Oh, yes! Ano? Kanina. Suporta ko nimo. Oh. Pagpitog. Pagunsa sa. Enjoy yourself. Dayon kung Kuan ko no, seryoso kung malaki, naminyo nakapangutan or mayon siya na wala pa ang i-respond ana is Ayun dili siya. parehas bayan na ay pag minyo na ang i-respond ko no is ay ayaw sa enjoy Enjoy sa yourself. Oh, be a Enjoy bachelor, your life. ana. see how True. The day. kanang double standards ba Oh. Tinod. Laki maka-enjoy. women have deadlines unlike Oh, men so you should get exactly. married It's also ano ba ya? Lisod mangita og lalaki who is kanang I like my tawagan o kanang kuan ba? Who is ready to have a family, who is ready to Okay na. settle down, and who knows how to Okay. treat you better than everyone else na imong is naka-relasyon. everyone even ready for a family I don't think you can be very ready exactly. for a family Ah. Unless but you can never be Oh, ready exactly. Tinod. my Oo. mom Compare was as much told as- me siya na susdong bisa unsa pa mo ka-live-in or kadugay yung giingnan akong sister Lahira. akong sister mo ko niya uyab sa childhood pa na bisa unsa pa mo kadugay unsa ka kailaan na imong kuan manggawas ng mga yawa o mga demonyo kung magkasakit inyong anak Tinoon. so That's true. magkaya ko ninyo ma-handle inyong Mag-test partner Hmm. kanang naana anyong accountability naana sa inyong household yeah jud daw ni anak ko si mama mo nang anak ko siya na ako siya ginama don't you want to remarry after my father died I'm saying hindi ka kana mga pakasal usog ma labi na rin na sa Amerika Correct. sus na ako afam na stepfather Dollars don't talk. sus kay anak mo siya dili na ko ganahan mangita og lain laki kay naswerte anak ko si imong papa Na lesbian. na lesbian Lesbian. na lesbian so mo po alam ko na Kanang- buotan na ako Kanang ginaingon nila nga ano ba? Kanang ginaingon nila sa lalaki nga ay ano sa kanahutda sa ang biga or ano sa paglingaw-lingaw sa if you say that to a woman, they would think that the woman is a whore or a slut or Yeah. kanang bigaon. Dili po ni Bigaon Babayi. ka. Oo. Tinod. may gaon ka pero kung man Ay, lalaki lalaki Oo, na lalaki. lalaki siya. boys will be Boy. Actually, Ay, wrong. boys will be boys Tinod. Yeah. so what's there? it's So, not like negative kayo sa babae kung daghan na kay kana samot na kanang daghan na kay kag-relationships Oo. before. Oo. Yun dyan na Parang hugaw ka. Hugaw ka. Pero kung lalaki kay ay wow. Wa experience siya dumayo ni siya. Oh, yes. Ganon. But if mo lang I really appreciate this question and topic no kay Tinoon. it really highlighted not just the woman but the problems that women go through every day No. and this is the continuous subjecting of them sa society na Correct. we parehara na sa bayot we're not accepted here we're just tolerated here in the True. Philippines the Philippines is not an LGBT country it's not also a women friendly country Tinoon. look Yes. at Lenny Robredo now I'm not saying I'm for Lenny this is not very politically biased I'm saying this as neutral as possible na awa si Lenny she's running for president but people are saying na ay makuan na maguna siya emotional body. makuan na siya pag ma-presidente siya naman guna maguhon Madiktahan na siya. Okay, bayi naman guna siya. Ay, usually ay nga siya kay bayo man siya. Oh. tanawa niya So, tanawa dili makalid ang Ano ba, bayo. ilan yung i-relate ni Cory o ni Gloria? Oh. It's always a girl. Kuan si Miriam Defensor, she was made to be a kuan, tawag ni crazy daw siya. Insane daw siya. Yes. Diba? When a woman speaks, she's crazy. But when a Oo. man speaks, he's very intelligent and Yeah. handsome. Sure. We- Girl, Also, if you have- defensor siya pagka-bright. Subagay ba na stroke tayo noon? Also if you have if you have boundaries as a woman,
kuan ka, bitch ka. Yeah, Yes. true. Pero if a Yun mo. man, you know what you want. Ano ba? True. Assertive ka. So easy to put labels on you. No? Ito. Party. Ano. And that is why women are still considered vulnerable groups. Dito, kaluya sa Ano? women. Bar, luya ninyo abs. Bitaw, natin post na Uy, natin nga kuan. Look at Babayi. Correct. Pero okay, kini-effect akong pills. Ay, wow. Jesus! Sa mukha. Jesus! May wala ka change yun. Lamsan na lang ako gahapon. Kuan pa ba? Lain pa. Kanap natin nakita na ako na post ko na. If ang papa mo trabaho, he's providing for the family. Pero kung ang mama mo trabaho, kaya ang gibiyaan niya mga anak. Oh, my Yes. Nga na. That With is parents, true. dili na usara ka Ginoo. buo. Correct. Ang wala ka kabalo. Naku yung lalaki na ganahan, ma-house band. Yes. Exactly. Yes. That's true. Na-actually. Na-jud. Nagdakop. My best friend before, as Hala, ipakuan na mo. Ipatok Yak nga naman sa gawas. raid in 3, 2, 1. So ano yun na siya? My best friend used to have that thinking. College me na, like I think nagsugod-sugod kami atong trabaho, working people, working class na ba. Kanabang ni Ana siya dito na, gusto ko na kasi mag-settle down, gusto ko na hindi na mag-nurse, tapos ako na lang yung wife. Ako like, are you seriously? Seriously? Ano siya, oh, okay. Yan talaga kasi ang kuan, Gusto ko. tinuro ng dad ko. Ang kulang. Edi wow. Pero she changed it naman, karon. She went abroad na. She left her boyfriend. Wow. With her cats, by the way. Naliwat po na ako. Ito ka She left her boyfriend and she's in the UK now. And I'm so proud na nakuan siya. Kanang iyang gibiyaan dyan iyang uyab. Kay, di man siya kaagwanta na. Yeah. So, Fairness. Okay. Strong siya. I hope dili ka mabalik. BVM. BBM. Nana po yung comment there is, stop asking when I'm getting pregnant or why I won't ever get pregnant. Kay bayot me. Women's month eh. Bayot man. Kaya bayot month. Stop asking me, ingon sila, especially with trans women, no? Especially with trans women, ingon sila na the soul, the essence of a woman. The essence of a woman is to bear children. Hello, kamusta ang gipangkwaag mattress? Kaya na cancer? Yes. Hello, kamusta mo na Excel? So wala na mo. Kamusta Wala na mo. mo cystic? Sino? Essence mo dahil. Pagpapagboy na lang Naibayot, mo. na trans women essence mo. Muna siya. Pahumot mo dahil sa kalibutan. Muna na siya. Pero if yung parang bahay, hindi mamagdos, ma-proud ang mga laki. No? Pero kung di mo kaanak, sus, dili ko mo lingi unog laki, or himuon na mo katawan, kanabang pakaslan mo kay to, dili makaangat. Dagan kina ini ang foreigners na magpakasal. Nakoy makaila. Kadili makana. Na gipakaslan na sila kay gibasectomy na sila. Okay. Kani intang mga kaya ko mamiga na ikaman taong makahawa sa poverty. Giuwat po siya na anakan ni ending kay Kulang din. wala Wala na gipasectomy. din chance. Nahigtan na Dahil din. ni ana kala magulang pambasectomy na kay naganan magkaanak. Then diri sila. So nauwat to. Naawat na po siya. BVM. BBM po. Actually, BBM po siya. Not generalizing. So muna siya, your soul, once again, your soul existence as a woman is not to give birth. Gani. Yes. It's to punch the living hell out of those people. Kaya pwede man ka maka-nurture of someone, dili ka ng anak. Exactly. Motherhood is Daghan not kayong just Ako children sister, eh, I diba? always say Happy Mother's Day to her because she has 2 puppies. Bitaw. And ako, Exactly. katulong puppy. Church. Oh. kinayuban ba yan na ilang pag-umangkol, ilang ginakonsider ilang Ilang mga mama. Na mas maayo pa mo galam kaysa sa ilang parents. Gani. Tinuujud na. Dara pa. Ngano di ka ganahan mga nakday? Mabuhat. Alangan, single lagi ko. it's my body. Ikaw Mag-change mag-anak akong ko. body kung mga anak ko. Ikaw pag Hindi daycare. ay magkuba yung bila. Bitaw. Uy, nabiyagan mahadlok kahit itong changes na may tabo sa imong lawas. Psychological. Dili na na siya Dili na dili ka atong fuse swerte na. Na kay mga katumurag coral na scars. Correct. Postpartum, di ba? Katungkuhan mo. Ani ana. O makaiwas sa ba? Wala jud iring na Uy, iro na di. pregnancy is not an easy thing.
It's another human being inside your body. Pregnancy is not an easy thing. Take it from me na nurse. Tinuong ko, daghan kayo mga matay na mga buros. Kayo mo siya tickets from me from As a woman. as a woman. Take it from me. As a As a woman. Birth by As a mouth. woman. Gilowa. Sana po lang, when are you having kids or when are you getting married? Because getting married or having kids shouldn't be a measure of a woman's worth. You know, True. Kanan ko aning gabalik-balik ra tong comment. mura, duha ra jud ang ko ano, Oh, top 2 duha ang answers. Top to mura ko na Kaya anak Mga ko. award na po tanong pinaka-unique na answer ron. Ano siya ni mo? Musibang. Simbang. Personal. Mga ni comment of personal, really appreciate. The acquaintance. Uy, thank you. Uy, pag-shoutout mo niya. What's their name ba? Pwede ba? Sa Di na siguro. Ay. Mr. Pursue. Kabalo na siya. We love you. We love we you. try to avoid mentioning. Pero ang first letter is letter D. So Miss D. Oo. Miss Dick. Si Dick Gordon. Dick Dick Gorda. Salamat kaayo sa pag-listen at pag-comment. Oo. Yung last na to. Charis! I admit ako itong mga personification. Personification. Sorry kaayo, sir. Mama, sa baka. Nana po yung comment, hindi nyo pa susundan yan. I think they're referring to like... Kanang- Nanay anak siya. Nanay anak siya. Hindi nyo pa Yes! susundan yan. Oh, alam ka na, pero madungog na ako na. Oh, Pero saan exactly. na mo sundan? Oh. Ayun ka pala ka man, kay Gastor na may sa test tube, amo nagpunang spacer. Oo. Igasuging cake. So, amo ra add water lang. Visit ka. And shake well. Yung mga tao. No? Samot na mo pa pagpangana. Murag mo pa pagdagan sa bata. Ano sa nasundan? Yes. Pwede nga, ayaw ba? Ma'am, wala pa naman ang vaccination niya, ma'am. Ginuo ko. Kapag may kalingkawa sa gatas sa Vitamin diaper. A sa issue na ho. Lahi daw nga vaccine niya ha. Lahi nga vaccine. Mahala sa... Pali na may mahala sa gatas. Tinuod. That's Ano true. mo atong gatas eh. Bilang man. Murag bilang to, mga 1,000 na kapin. Ang kanang 1 kilo ba na? Basta kanang Basta gamay na na. dakong box sa Robinsons. Mahal ka ayo mga 1,000, 2,000 niya. Tinoon. Pwede sa nina na lang sa Shopee. Kuya, ang mga sinina, mas mahal lang sa mga bata. Oo, kaya Yes. Hindi na kayo makuha. Sa duha ka tulura, mas... Tempuan. After that. Kirmi mahot danog stocks. Kirmi mahot danog stock sa diapers and sa sa tag-ani? Sa gatas. Yes. Sa Ako mo advice ko Pasador Jude. Muna siya lampin sa una. Yes. Katugan Pasador? general. Ang pasador sa bayi man na, di ba? No, Napkin. pasador diya panatawag sa bata. Sa bata? Lampin, pasador ka na. Pansya reusable. Kana maglaba jud ka kay mas maka-rush ang diaper, especially if your kid Makayuti yan, Dagan diba? yung mga kids karon na very sensitive sa Diaper. kanang fibers sa diaper. So siya katong mga baratuhon. Ya, usay mo ug ma-afford. Pwede ma-afford. Ya, kung na ma'am, ayaw na lang diaper eh. Luwi kayo ng mga bugan sa bata. Bata pa lang di na pink. but parents would choose to di ba? Parents would choose to buy the diapers kay lisod daw Mas maglampin. convenient. Masayo na noon. Then, ulog ra po, dili po limpyuhan. Maabot mas buntag. Muna yung kalagutan. So, Yeah. dapat prepared jud. Mother, dili ready. Lahi ra ng ready, mentally ready. Bitaw. Ang dangi ko ng ready ninyo. Pag mga anak, di ka ba patutoy, di ka ba lumukugos, di ka mas nalubigan pag mami ni ani ni siya pagkugos. Wala kami gitudluan na. Kami ginatudluan sa nursing kung unsaon pagkugos sa bata. Maniki na dai of course ana ra gud may diretso. Di ako ka makuyon Ini-experience na nimo. Experience jud ka. Kanang dextrose, wala mi ana sa nursing. Okay. Ano nga ni mong Pag practice? duty na ka na makasulay jud ana kay mga manikin na yung sulim. Wow. Lahi ra man ang manikin ka sa kanang mga art. Correct. Lalo kay kaskwela ninyo kay mga abang sa may bata kasi available. Mga tusukan og contest. Di ko ka, sa mo tagbata, take it from me. Yes. As a mother. As a kangaroo, As a woman, mag-isip. As a woman. Dala pa, maganda ka sana kaso ang chubby mo. Hoy, ay, hala. I will.
I will... Charot. Uy, bitaw! Sa aha. Tiko! Kung bayi ka kay dapat sexy, O body shaming na sa... dapat flat stomach, Dapat K-pop pag dapat nawas kami na- sila Proud na magaling ko sa K-pop industry yung kinanay mga Oo, bus-ukon. Nanaw. Kaya mo dawat na sila Bitaw. mga lagumon. Oh, dapat lang. Kita po daw, nung bumubuan po daw kita Pilipinas, kaya mo mas gwapa pa mga Koreano na to. Pero, One comment, Ruby. Ipa-comment si Ruby anang body shaming. piste. Super bitaw. Ako as Tingawa, personal bitaw, sakit ba experience, yan? personal experience, Oo. kanang aware ba pod me? So, And- sabi mo, ana. Oh, kana bitaw, it's our personal Oh, struggle. salamat Then sa- kung mo kami ignorant na bitaw Correct. ginadukdok pa jud Di ina ko ka na. Dili oy sa imo mong guna effort na ko na sa Mo, taon. may ina ba siya kagat tinapos siya kung Correct. Hindi na po pangutan. nagkagutom-gutom na may control sa mong mga kinaon, mga budget. Tinoon. Lami kasi Kaya nga no, kita ka na mo katong niwang pamilya to, angayan yung niwang me. Excuse me. Bitaw. Okay, excuse me. Hoy, sa gym. Hindi ka Picture here. Oh. Insert picture here. Wait, pero in fairness ha, Oh, edit here. sige, dili Oh, ako please, ha. please. Ano, katulungan pa ka. Okay, go, go, go. Itong vlog siya. Kamo man niwang sexy ka to mo angayan mo. Oh, sige, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Okay, go. Stays here. Insert here. Insert before and Kita after. ka ana. Unahan na ka na mudaan. Wait, pero Unya? bitaw, gignan Malingaw ko ka? sa- Lingaw ka. I think first year college ko, then balik ko sa high school, but then gignan ko na. Gano'n naman ay mapping, wala na yung unod. Ning stock to Ano siya. sa imong Wala na daw Mapping. unod ang ating ba? Mapping. Okay, gamay ra ha. Ning stock to siya sa humay na to the point na magsingo count para lang maunod Nagkakuan na na siya. oo. until sa Naku, inuun ka. wala na naundaw. Sobrang inuun ka. Grabe Good shot. Uy, pero dako kay na siya nga impact sa kuha nga comment. And mission accomplished, abs. Abs. Oh, Mission pero accomplished. The only thing I miss being kaya maka-try on to different clothes. Ah, yeah. Oh, yes. Nino. Uy, Sa struggle una kayo. magkukay, ako guning size, ako guning size. No. Struggle kayo manguka ay ka nang Oo. dito mga sinina for kuan. Kay kung naa ka sa mga departments are usually kay mga small, Yeah. mga Pero karon wa ko gamay looking back at my face, you know. Oy, tinoon. Sunabot lang. Bisa magbinaot pa kung naong picture ano ko na Oo. nilad gihapon tong smile sa una. Oo, di ba? Lahi ra jud ganahan jud ko kayo kumanambok na imong Correct. tambukan naman nimo. Tilor ako na thank you. Dami jud kay paminaw na makaingon ta mo kay ang struggle gud sa una nilad jud kayo ang paminaw sa mga tao na I don't know so kanang may na chubby mo ay kanang sana maganda ka sana ka so ang chubby oh kana jud na. Gwapo. And now, nagsumpay po, Correct. ito ang mga tanong na mga tipang marites na akala mo payat, mga busy. Uy, Correct. Slim Oo, kasi. Correct, di ba? Gila. Na, idol man ikaw din. Pero usa ra siya na akong friend Ito na inspiration. Kaya ka nang mo effort ka para mo gamay ka mo yun na. Try hard. Kuha na po, mayroon po sugod mo. sa panahon, No? Ginoo ko sa Sige, panahon. effort na gani. Asa sa lugar? Asa jud mi? Sa panahon karon Kasi tambo ka, na-supported. gigan tambo na maniwang ka, kay na kay sakit. Oh, kapon. Sa panahon Pero karon. payot ka. Sa mo tabayot ka. Hala, AIDS doesn't matter. AIDS doesn't matter dayon ka. Rapid lagi kayo imong pagniwang. Hala, Welcome to Idaho. Welcome to Idaho. correct. Murag dapat ba kung bayi ka, dapat imong body cake. Wala jud kay bilbil. No. Dapat smooth imong Si Ida o si Wala, what Lorna o if si pugasun jud ang amo ang No? jeans? Saan ka mabot ana dai? Genetically Oh, predisposed pero na wala siya. siya. Kasi bang saan mag-skincare sa mo Oh. breakout jud na siya. Gawas jud na siya. And kuan po pickles, di ba? Pickles. Okay. Swerte na ng uban na ilang singot dili mo gawas sige. Kami, Ginoo ko. In touch me with reality, Abandon friends. ang sigot. May pares ni Ruby. What's like your hapon best? Ansa me? Si Ruby magtubod. Oh, Oy, oo. Grabe kay kumukuan sing Magtubod. na. Sa cake. Wa na. Mapuga. Pwede na siya Muna nga mag-supply. sa Cebu katong nahutag tubig ang Cebu. Siya yung supplier. Nag-supply sa Oo. tubig. Another comment about, don't worry, bata ka pa, you can find a better partner. Oh, that's a different topic. Comment. Wala kay ko ka-experience na person. Pero na uban. Pero Ambot, I- wala po ko. Pero kuan, why are we condition kita to find a partner, but we were never Yeah. taught
how to be happy. Independent. Diba? How to be happy alone. You were never taught to drink MP after. Visit ko, katudlo lang ko sa ulam yung maoy, di ko sa ulam. Pero dali na makakukuhan. Pero somehow ba pasalamat ko sa among org bitaw kay although Ano sabi niya, org? sa Samba, amo ni Jude every Kanang sa religious org. kay sa part sa February kay of course gugma-gugma namin ginakondak na True Love It seminar ginaignan siya naman sa na ayaw i-feel nga curse ang singleness kay gift na siya kung di pa ka ready ayaw Tinoon. ano bitaw there's no harm in waiting kung di mo ka mo And if you end up single your entire life, there's nothing wrong with that. Bitaw. We all still die alone. Bitaw. Oh. di man siya Awa requirement ko sister, namatay man to, no? Nasa bana, pero wala kaya po sa kuyo pagkamatay niya, kaya isolate yung bana. ay Huwag ka ba Wala yung bana, kasal. intubate, what the tanan? So she died alone. She died without family, anak dito. We only saw her 2 weeks after, na lang siya slow mo, nagpabwisit. No. di man prerequisite mamatay ka nga dapat nakit-partner Sakit pa rin. Oo. Hindi ko na requirement. kaya saan ko na nakit-partner na abuse ka Bitaw. Kana po. Pero sadly, dahil mo accept na lang anak. Kaya Okay. for them, being alone is such misery. Yeah. Mahadlok sila to be alone. But I am alone. The crossroads. And I love it. Tsaka. Mahirap kaya po. Sadya mo. Being alone doesn't mean that you're lonely. Yes. It only knows. Nalimot ko, ayaw na. Kaya pa ba? Kaya ba? Kaya ba? PM. Kaya siya. Dala pa. Before, kailan ka magka-baby or mag-anak ka na? Since unexpectedly, I got pregnant last year. I gave birth with my firstborn. Congrats. Finally. Kapila de ka nakakaturete noon yung paulit-ulit mong maririnig. Pero mas naiintindihan ko na ngayon na naging ina na ako kung bakit gano'n na lang sila magsabi. Now, magkaroon na po, kailan kayo magpakasal? Bakit hindi ba kayo magpapakasal? It's a personal decision that everyone should respect. Kahit pa na dekada na nagsasama ang isang couple, everything in this world has its own time. Answer yourself. Comment. Oh. English, man. Good. We say, Pero mag-agree ko tayo yung nakuan. Everything has its own time. Tinawad siya. Kailan mo kayo sa mga 18, 19, 20. Running for this November. Gusto mo na mabakasal? Tsaka mo kasal. Wala, kaya saan namin mag-graduate na? Bakasal mo. Maka-take na siya exam. Sa may dalian. Bitaw, tunod Diba? mo. Pero kuwan ba? Pero it's also a value and strength pod nimo nga masipa ako ug akong ex-husband. Ay mo. Ay! Tapos siya dito. Kanang after the wedding, we actually talked nga dili gyud mi angay magkaanak together. Pero siguro with other partners we're fine. Pero together dili ni angay magkaanak. It won't work. Tama yung ba na... Feel na ko baog to siya. Feel na ko baog siya. Yung mga ex-husband. Yung mga ex-husband. Gamay na gito siya gnat. Feel ko na to. Nako. Kung naman ka dire ron itarong ang baso, be. Basta parehas mo na. May ex-husband. Basta parehas mo na yung mattress. Ang baso, be. Lagi. Huwag kang basta. Na siya direct. Any message? Hindi ako basto. Hello. Ex-husband? Husband Yoshi, naririnig mo ba kami? Hello. BBM. Say BBM. Say baby M. Na siya. Mga bayot. Bayad man ako na bayad ko. Ala. Lagi siya sa other dimension. Wala. Dala pa. Masyado kang choosy. Magbote. Sige, mapakasal Miss Juan din ang... So kung kinsa na lang ang una makita mo yung menu. Ikaw. Zero naman ang poste.
Bitaw. Bitot-bitot na lang. Ano, mabilis ko. Ito kay standards. Uy. Standards. Sana pa na yung comment eh, murag two statements, pero murag par. Kailan ka magpapakasal? Magpapayat ka naman para decent ka tingnan. Hala, agay. So meaning ang mga niwang lang ang disente. Ana. May Sorry. gamit na pwede madag kung ano ka. Correct. Ako Bitaw. Dako ka po ng simbahan na abangan nila or sa beach ba Kaya ko sila? naman dahil gihapon. Unsa nilang pakaslan? Hallway? Mga visit mo. Gano'ng kasagarang Islamista? Gano'ng kasagarang victim sa body shaming kay mga baying yun? Mao. No, ito na. Good bye. Mas dai, we were conditioned to be kuan. Tubag. Ano yun? English. Asa to? Wala siya sa English. We were conditioned to be kuan, kanang dapat hot, dapat sexy kay para kuan. Para makita ni mate. Yeah. Pero mo yung ginakuan ba? Kana factor ang entertainment, say mga magazines, factor siya. Kaya dapat Diba sa- tinganik ka. Di ba sa unang panahon, mga gay siya, dapat puting na mo. Oo. Kana ba mga comfort women sa mga soldiers, they should always be like white ilang nawo, body figure ko sa so ilo yung pagamin ilang Mga hawa. corset Oo. mo man na, di ba? corset, mga Bahala din body. ako. Nga mo na lang mga Sexy daot na. ng ilang mga intestines. Dapat humok sila muli. Soft, feminine. Oo. Usa po na sa mga katong M butterfly na play. Oo. Usa man na sa mga concepts na Dapat hilong dapat mo. feminine ka if you want to be a woman. I mean, Yes. groundbreaking juga itong Mulan. Yeah, ito Mulan, nga tayo. atong time Ay, bata oo. pa tayo. Like, that was the Bitaw. first time they showed the princess na Yeah, Morena laban, Jude. Moment Dili to na mga typical moment na to turning princess. point sa mga Disney princesses because before Disney princesses they showcased them as Princess. like Snow White. Helpless. Ulat to. Ah. Namatay siya. No, Laki siya ay makabuhi niya dahil. Jesus tinod magyapon na ron. Correct. Hindi magugkalag ang Ah, laki. tinaw dyan. Tinaw na. Ano dili ang dwarf? Oo. Naman na dito ko yung... Damsels in distress. Oh, Yeah. damsels Oh, in most distress. And then they started Cinderella. Mulan. Silang Pocahontas. Pocahontas. Dito na until such time karon. Frozen. Frozen, di na kailangan lucky dahil. Oh, correct. Moana. Princess na sister. Ayaw naman sa iglantaw ka itong mga sa una kay itong Sleeping Beauty. Ay, kuha na ay iglantaw kay Mutsula o Iro. Hindi pwede. Ganahan ko itong Encanto. Wala na biya. Yes. Lucky. Oh, di na vintage. Family na siya. Family na Family siya. na jud siya. Muna yung lami. Sinod. Bukon, iro na lang. Ay, Sleeping Beauty and the Beast. Moana. Ito ko na siya. Turning point ko na Beauty and the Beast, dahil ito. Dito na ako ng Dito na nagsugod na ang babayi kay Bright the Eye. Oh, Yeah. oo. That is true. And another one is... Dugay po ba yung fight ang mga And bayi? kuan, talking about body shaming, Among sa society kay we're also fighting Oo. for it. Di ba dugay mo pwede mo nakabutar? I Yes. think 1950s. Wala pa mo nakabutar. Correct. They had to fight for 50s the ba right or to vote. 60s? 50s yeah. No, wala pa 50s. Kami lang wala 50s. Ako wala sa 60s. Ang Pero sure kung kuan, wala pa. Fight to fight. Kanang- kanang body shaming ba? Di ba kaya nag-workout ko? Nya. Maski nag-workout ko, nagyapoy mag-body shame na ako. May ingon nga, Kasi ka na sila mawalo. Ka. ano sila, masugaan ko no ko ka muscular, wala na ko no yung maganahan ako. Ay yes, kana po na po. Kanang masod kay Oo. kababayi. Oo. Wala ko ilabot. Correct. Bakit sila? Mahal akong wings, bistihan mo. Correct. Mas mahal pa kung wait. Ikaw ni bayad sa akong SSS PhilHealth, pag-ibig, o kasa akong insurance. Buwan ka. Ano, then? Pag feedback mo, bistihan mo. Oo. Strong sila. Dala pa o. Nanapila eh. Ngano na nambok ka. Ngano wa ka na ninyo. Ngano di ka ganan makaanak. Kasi bali ninyo. Anong pinagdadaanan? Papasunod na questions. Ngano, Siguro, bakit? pinakukuha na kahit katong kasi bayi ninyo, lesbian ba Sa ganyan? tomboy, pinaka-tomboy Kasi na. na siya ba? Oh, Oh, kasi kahit nung bayoton yung uyan. Or wala Pwede siya po. tutoy. ito na pa yung gano'n na. Sa comment na, paila ko no, are you a Lesbian? Ay, pa Lesbian. Lesbian? Lesbian. Kay nalimog, bitch. Binoang raha. O kanino, maglagot ko ani. Char. Ikaw naman yung babae, pagpasensyahan mo na at ikaw na lang bahala mag-adjust. Oh. Ana,
As in, Ikaw na lang adjust. Mental gymnastics. murag boys will be boys. Ang atong Napalong color. Mong left. Muna, basta bayi, hindi mo dapat mag-away. Oo. Dapat passion sa Dapat mo submit na jud mo. Kasi nga, nagtanon. Sulayin mo wala pa. may kuan Sulayin pa mo yan kung bayot. Di ba? Kamo may lubton. Oo, di ba? Ano, buwama mo. Ikaw naman ang lucky. Ikaw mag-adjust. Bayot ba yan, eh? Ayaw kini nga na mo mga friends na bayi. Kaya na may Correct. competition. Correct. Kasi man mo. Adjust kay apil na siya sa bayan. Oo. Bantay mo makauwi mo bayi. Oo. Correct. What's mga buwama mo? Eh, maglagot siya ko basta mag-undermine ang lucky Ate ang mo. society. Di na lucky, mga bayi pong mga buweset. Uto Na ilan po i-undermine ang babae ba na girl ka, dapat mo submit ka, ikaw dapat ang babae. prim and proper ka. Oo, ikaw ang babae, ikaw mo suporta si Kisti mong bana mo, tuod yung kaon siya insulting. Jesus! Mind Ginoo ko, conditioning. dami. Doon na yung banbay ganahan na good for them. Oh, Pero good ba for them. naganahan? May pa ato na lang kag tumboy dai. Pagustuhan Yombot. ka kulko. Ato kasi yung Correct. Ayong watch dai. VVM, jud to sa Palanggaon pa kag yung watch. In person mga yung watch, mas palangga pa kay sa laki. Tinuod Oy, siya na. tinuod. Kasi you know how it Visit ka, feels ayaw na like. kung mala. Labi na ikaw may bayi, ikaw na like, adjust. Yeah, Oo. Oo. Adjuster man. Bro, inahan po ka sa mga asawa. Notch. No. ang formation ni Ruby ug ni Mark kay kuan kaayo. Elliot and Curtis. Hi, Erla. Hi, Helen. Hi, Kumusta ka, Helen. Day? May Helen, dili yung takawin ni host, ni guesta ka. Ikaw. Babayi man ka. Di ka ilalam sa lamisa. Missy guys. Hi, Erla Ben. Ay, the director of I Love You Burley is here. Ay, kwento ko din. Ito dyan yung wakalingkawan sa pandemya, na dyan siya. Actually, Here's another comment. I wish people would stop asking working moms how they take care of their kids and stop questioning our needs for a time to ourselves. Wow! Unique Ay, muna na siya, ang unique response. na. Yeah, you think a response. Yeah. Different perspective. kana lagi kung working man ka kay ang i-judge sa imo kay wala ka nag-alaga sa imong anak. Magkag pabaya nga mama. Kay Correct. go-work ka. Wala Labi ka mo, after shift, niya, mula ako yung ninyo. Oh, siya, imong mga anak. Yes. Wala na They're not allowed to have a life outside their being a Yeah. parent. Teacher Chin. Gandhi. Mutawag tang Chini. Igalawang baso. Ma'am Chini, hi! Ano man igalawang baso? pero kung Another comment is, kababae mong tao, dapat di ka tatawa ng ganyan. Oh! Take on! Hilo ka! Hilo ka! Para siyang nabayo. Kababae mo. Di ka tatawa ng ganyan. Kababae mong tao, dapat di ka susuot ng ganyan. oh, Ay, murag si BJ. Oo. Si BJ Vitan, no? so dapat Surprise guys, si BJ bayok. Una, ma-insecure man mo. bitaw Siya ka di ka na. na, musulo ba ito Helen? Insert Master, it here. Insert na tang clip Kanang ni kuwan. DJ. Ayo. Here. Ilisin na! Ano to yun yun? Pag-ilis. Pag-ilis. Walahan mag-ilis. Bitaw ka nang kung baka Ikaw ka na na ibang babay. hands. Hindi ako. Kuan ka. Kung baka ka na babay kay murag mabakay pang lantaw sa imong ha. Murag No, ka pakawala kay ka ba if buha ka mukatawa. So dapat kung babay Dapat. nakakatawa na You know what, if ang imong tingog kay lalo mong Jud. Hello, kagwapo ba ni mo, sir? Kailangan hormones? Oo. Ano tayo? Oo. Dala pa, kani. Are you on your period? Nagre-regla ka ngayon, especially if you're in a bad mood? Pitinood. Si Buta. Kuota. Ay, asimot. Tanaway, si Buta ay bad mood ba? Dalawa na lang sa namin. Si Buta ay bad odor ba? Kaya what if mulan tao dyan chati out? So, Ay, siya ako ba siya mga sa dito? Ano ko na yan? though if tinuod mo siya na maapektuhan yung mood tungod kay girigla mo, it should never be used. Na. Without against you. Oh. Kaya tayo, what if may sa putol
sunod sa mga kay badlungon kay mga empleyado sa HR. Bugwak pa yan na. Kapag mo. Kabala ko sa nakalamay na nga podcast kay if na yung mga inana kay namo ko tay murang scientific explanation. John! Kay namo ko tay nurse. Nakatawa lang So ito namo sa tay ka ng back up yun. Nako'y bayin na kauban nurse ba rin. Magaman yung mag-code. Dali-dali ito. Yaki, kalapsan, manoon ko siya ano. Ang bilat mo, dibogbog na. Ala-ala nito. Ala-ala ko. Ako nung nagluwa siya daw yung bilat kapugwak. Pag-ilis ako, Day, ikaw sa bulhok na rin ang pasyente. Okay, Day. Sama na ka na magbahak-hak ng mayo. Kasi may feeling you take ka ng mo gawas ganang. Imagine na lang ng ihi per ginagmay. Yan na. Trickling. Oo. Sama na ka ng apol-apol may magawa. Mo na makasapot no. Kanang ihi pero kanang kuan murag mas lapot. Mas lapot siya. Oo. More siyang to lose. But it's not pleasurable. Ha? Or dili nito mautong ba Dili yun? mo siya mautong dapat mo Dili gawas siya sa siya. mugawas na siya iya. Ayos, ayos. Pero na may Labi na ka lang mukatawa ka. Kanang mukatawa ka abs. Mugawas na siya. Sabon ng baka ka baka. Mo ano? Meloria kay may effort sila lang matos pagawas ilang dugo. Ay really? Ako, in fairness- kayo na. Muna ang something sa mga babae na di ko ka-relate. Nila pa ka Hindi ko dysmenorrhea. dysmenorrhea. Ay, at Ay, least dysmenorrhea Good pa. for you. Dysmenorrhea on manas direct. Oo. Ato din ma-practice before. Oo, dysmenorrhea ano Yeah. ba yun ko? Mag-direct na ako mga dysmenorrhea. Kaya nandun na siya musturya. Oh, Bratin. Kaya sakit na. kami mga bait almoranas mo tawag ana siguro. Actually. Actually. Buwa. Buwa. O tubulon na siya. Okay kaya nang uban kay makuyapan Diyos kasi. Oo. Ay, sa kasakit. Legit din. Mo biya na kanang kwan ba? Kanang Hindi ko sa katay ko pinilipan kaya na po allergic. Ay. Oo. Death. Ano ako nito? Lord. napa di ay Lord. kanang sa mga babae nga dysmenorrhea on then kanang mulib sa trabaho. Ingno nag-inart zero na kay kuon. Dapat ganit sa dapat may special na leave ang mga babae ba for Dysmenorrhea. dysmenorrhea leave. Kaya nabi ang digit ka bangon. Lenny, tagong ka ha. Yes. Baby, hindi ka ka-relate. Nasa Sara ka. Wala kay mattress. Correct. Tinod ba ya? Kaya na yaban magkuhan. Murot na lang ng siklip kita gabulan. Kanang dysmenorrhea di. Kana po mga saba Ano po si yung- Direk. Kanang mga saba si Direk. Yung ingon dahil sila nagbidugo dagay ni si Direk. Kana mga saba ka. Kami may murag dysmenorrhea doon. So, lahi ra. Dala pa. Happy na tamahuman, Mark. Dara. Bakit ang tahimik at mahiyain mo, being soft-spoken and mahinhin as a sign of weakness? O, tanawa, dali na, ninyo na, kababae mo tao, dapat di ka tawa-tawa ng ganyan. Nagkaroon na po, Anong bakit gilong tahimik ka? ang mahiyain mo? Asa dyan mo lugar. Asa dyan sila mo lugar? Depende na lang daw sa audience. Depende na lang. Mauta na lang ka. Osam ganahan. Hinhin o bahak Excuse ka. me, kung sa man ka ng bongga kumukatawa or dili? Correct. Kasi yung ganyan. Sa Yeah. milk tea What do you, I was born to adjust. what laughter level, ma'am? Level 1? Level 1, 2, 3. Okay, level 1. Correct. Ano? Or i-connect ako Bluetooth pa. Oo. Dara, the usual, when you get married, hindi ko na yung, ito lang, butayin lang counter. Magtali na lang. Butayin lang counter. Skip lang ng kuan married and children. People should stop telling women how to dress and people should stop telling women, period. Yes. Yes. People should stop telling women how to dress. And to Stop telling us what to do. Yes. People should stop blaming the clothes we wear when we get sexually assaulted. Yes. We can wear whatever we want to, especially if it makes us. How we dress does not give anyone the right to assault and harass us. True. Truths. True. Isang That is true. ng ilang sanina, dili ko na nila sala. Ganun. Dapat tibog ka ang hilabot ana nila. Kaya na yung ban ma-rape na covered. Yeah. Na yung ban Rapist, masisitan sa dalan So niya. many Muslim women are being raped. Yes. And they cover Oo. everything. Exactly. Mata na lang nga gagawas, ana. Oh, ala, may kun pa yung mata. Kanang ang ginaingon ba nila is rape is not a crime of lust. It's a crime of power. Power. You know, And katong And gingon rape is not about sex. It's about Yeah. violence. it's about dominance. Yeah. and katong gingon ni Lani siya Oh, katong ano man? rape exists because of rapists. Yeah. Oh, Yeah, Exactly. that's Kanya true. giba
No, dream Di ba is siya? June. Tinuod man gud That mga is feelings, true. man. That is true. Anything to change the narrative na Lenny is kuan jud ano. Hopefully makadaog siya. VVM. Well, I think Diba? daw gid siya. Pero ako si VVM dyan. Bebeng! Wata ka ba si Kalyo di dem Dala pa, why did you tell the police? Why did you tolerate your abuse? Victim blaming. Di ba? Uy, naiuban nga, di rin makareport kay mag-isod na gawas. They go, magkuan pa na sila, mag-deal pa na sila sa ilang Oo. self. You're going to i-blame pa nimo imong self O, marami tao. after the shock. Oo. Ang ilagay mo, ayaw sa kong kuan, ayaw sa kong pasangin kay mag-blame sa ko sa self. Nabi ba na naingana na siya kay tungod man sa akong gibuhat. Oo, gani. Yeah. Magsama. Alam mo yun na, burikat ko. Oo. Oh. Unya i-judge ka nga. Ano wala man ka ni fight sa imo sa. Diba? Ay, di wo. Oo, naging mapstihan. Kama, kuan, sorry ha, pero bugo jud ang Pinoy when it comes to that. Dili Yeah, ko that's true. Dili ko educated or dili tanan bugo jud ang Pinoy. Judgmental ang Pinoy. That is our culture jud. Yes. We have that So sheep kita mo culture. stereotype. We have that Yeah. sheep culture jud. And I can say, because I live in the Philippines and I'm a Yes. Filipino, well, I'm kabalos bang country. So if you're gonna say na, Sa kuan po. wala man ko kabalupod sa kuan, wala ko labot nila. Basta Bahala isa. sila mag-away ang Ukraine o Russia. Ang ako is, naining anak diri sa Pilipinas. Yes. So, siya, and then, napala, maybe, dara, lucky ka or buying? A stranger asked me this just because I have an undercut and no boobs. This is a rude question, regardless if I were a man Yeah. or a Bitaw, woman. tinuod. Just to stop being rude. Maong na, hala bang, ingnon sila na, hala, wala kay tutuin, lucky ka, Oo. or kana bang, Pinauban kana niya sa abot niya na magpababkat nila. ng mga women, Oo. ingnon din yun atong kuan. Pares atong alot ni Dil, Oo. kana bang, hala, lucky ka. Yeah. Tumboy na kay kuan. Naayo ng tuli, Brad. Yeah. Oh, Actually, si Dil na. Si Dil. Pero ako si Dil. Hi, Dil. Hi, Tita Dil. Dil, do not let them ever change your name to Dick. Ayaw jug sugot dahil. Bitaw. Basta mapaupaw pa ka. Kana siya ingnan ka na wala kay tutoy. Pero sa laban na ako nga gipanganak kog ingnan. Bitaw. Sorry, So ako na. naman. Ako si And Abig. another thing when it comes to women shaming, and this happens a lot, especially Miss Universe time. Again, kayo Yes. mag-shame of women Tinood. against women. Mga bayot against Especially women. mga bayot. Mga bayot, so mga correct, mga visit kayo. Like, oh. Grabe kayo mga Kapanuway. Sa women's body. Bisan gani kuan karong bago ra nga Miss International Queen Philippines katong first runner up si Patricia kay ang iadyo ko nung kuan kay na kuan siya na body shame siya kay wala siya shape, wala siya kuno nga pagkabayot, wala siya curves. Unya na first runner up man. Gahapon ra na. Gusto mo nila kadaog? Taga Cebu ang naidaog. First runner up ay siya. Sipo na po, Mga dahil. bayot na. Tibo na pod, mga bayot na Ay, ha, mga wow. bayot na. Oh, grabe, Jud. Grabe. Kailangan lagi dapat lagi kuan kung ka dapat flat imo. Taga Tisa direct. Dapat Tisa sada Cebu. imo. Ah, Tisa. Siomay sa Tisa. Disposition. Yes. Kalibog po ko. Dagan kay gi-require sa mga babae sa. Daghan. Kasi ganun sila mo require. Unsa po yung mga Munang- measurements sa lungon? Correct. Munang dako kay kog respeto sa mga transgenders yun kay dili dali mababayi. O, dili. Oh, nya ang is ilahang gi-embody gid ba? Nya magpa-kuan gid sila, Magpa-change. magpa-change gid sila inana. So ayaw mo judge. Ayaw sila ging nga kuan bayot nga transgender dili lahi ang bayot lahi ang transgender. Women jud sila. Women jud sila. I think the general rule of safety and kindness is if they dress and express like that, that is how you address them. Correct. And if not, you can always ask politely. Usually How makadungog do you ko nga want me to address? makadungog ko nga kuan ka nang baklang 1, 2, 4, transgender. Dili oy transgender, bayot mo gud na. Tinood, Jud. Oh, we have to talk about that sa June. June na. Nga po. June. Yes, June. Yun na po, Jud. June na ba the next May napay lain. As a woman, people should learn how to fucking stop telling us what to do, what to wear, and how to. Yes. Kana, stop. How people should Fucking. fucking. Na-BBM ko. People should stop telling Okay. women. Should Say lang. Kana. Tinood. I hope they will stop saying babae kasi, and I hope they will stop the stigma with single mothers.
and saying mas maganda Yeah. sana kung especially if No. you don't know the story to begin with. Okay na! Tinuod Nami yun experience, na. ana. Ang akong best friend, na siya pag-umangkon niya, iyang sister, anak na niya, ang pag-umangkon niya, so sister niya, ang mama niya. School na diris dumagyate ha, start of letter A. Then second word kay O. So moto niya, nasa latest sa bata na a complete family is composed of a father and a mother. That it's choices and chicken. Ang gi-check ra is mother. Kay more na niya. Moray na niya, wala siya father. So, girong Girungan. Complete family, girong. Pagdawat sa akong best friend, iya kong gisulong alpha omega. Hala. Oo. Hala. Sayop. Sorry. Ito yun. Kuan, mo to, gisulong jud niya kay nila kay ngano ko nung iniana dili dapat daw muna gitudlo. Yeah. Kay that's not a family. That's not an incomplete family anymore these days. Correct. Ako na, bitaw, sakto na po tayo mong gibuhat. Kaya luwi kay ang bata. Kaya ngano ko nung na-zero siya, ay ato na exam, ang -1 siya niya. Performing to na bata, ba? So, muna to iyang kikasaypan and she doesn't want na iyang pag-umangkon mag-think for the rest of his life Nga. na Incomplete. Incomplete siya. just because a piece of paper was not validated in the right kanang ining ana na supposed to be anything. Ining ana, especially children are very impressionable. They will easily paint a picture of what the world is. Kaya gahulma pagod in tawon ng mga bata. If the person tells the kid na muni ang right, muni ang wrong, ano na niya madala. Bitaw. Regardless if subconsciously or consciously na niya, masulod yun na siyang utak and he might even pass that on. That kind of mental abuse sa iyang mga children. So, dapat may i-call out dyan na inyo may nga, especially sa mga module. Yung taon, himo ang tarong mga module. Kasi, Ang mga multi-board, dinalian ang dinalian ang mga module. Kaya nabi yung uban nga, mga single mom na, mas mupili na lang maging single kay Gika, nag-abusive Kung na. problema Relationship. kaayo if na na. Mas lower ang anak. Gani. Kung stay sila ang relationship Kanang na. divorce, kanang mga separation. Dili man na tungod kay ang ilang mo thinking sa divorce at separation kay ang paggusto niya ng bahay o bulag-bulag ang mga laki bulag-bulag it promotes cheating. Hello, it promotes cheating more if wala na kay Gani. Bitaw. never sila sa Kaya relationship. wala sila option. Magpungan pang baha ang biga dili. Bitaw. Exit. Gani. Yeah, Hindi naman exit door. kabalo ka taler ko anpod kaning ang ubang single mother, ang ubang nga single mom kay kanang for the sake lang sa ilang mga anak sa ilang anak no. Kay mo stay. Dayon ang orang uban kay mangita og kanang like stepdad na lang. Unya ang May tungod ko ang ilang giagyan kasagaran po kay ilan niya na. oo. Thinking katulad ang ilang giagyan is gikan sila separated family. Yes. I don't want my kid to go through the same way I did. You went through that because of your parents. I think it's time for you to change that kind of notion. Break the ano ba cycle ba? Break the cycle. You're passing that on to your kid. Wak pa baluluig imong apuan na or what can kuan na sila. Kaya sila nga mo na solution sa ilang problema which is actually ni samot na hino. Gani, exactly. Once again, having a partner is not a solution to everything, Jude. Correct. That It's is not the best solution, Jude. Having a partner. True. Pero lang gaulag ka na, best solution na. Kana download Tinder. Women siding with misogynistic men to put down other women. Like, you can't blame men to be unfaithful. They're men. Maybe you, the woman, is the reason why your husband is Kana unfaithful. Jude. Dahan niya ni Ana. Yeah. Pero kung sila na ang matihado, sila na yung Sila na yung magkuhan. Nago ko yung friend. No, Jude. Second to the last comment, career or marriage? Why can't women do both? Yes. Oy, why can't women do more? Yes. Yeah. More than both. Ngano or man dyan na dapat na career and marriage. Correct. Pero mo na ginangingon ni Ochi Garina na kung kuan kayo ka ambisyosa ka, bitch ka, kung nakay daghang trabaho, chef. Trying hard. Mm. You can never win. Pero kung kuan ra ka, housewife ra ka, inon ka na, ay palamunin ra. No, housewife naman siya. Wala na siya trabaho. Magulat ra kag kwarta. Nag-break na
mas kapoy maging housewife. Kapoy ba yung housewife? Kapoy kaya mga Walay leave. Walay day off. Walay sick leave. Wala kay kwarta sige. Bitaw. Agad pa kasi mong O niya, mangayo ka, igyon pa siya pag sige ka pangayo porta. Sorry ni talo sa kong bilat mo na may sinsilyo. Uy, mangayo na pugo. And yung last statement na women are not supposed to lead. Ang last statement. Atong tanawon. BBM. Let's see. Atong tanawon, maayo ba? Ako, okay naman ko if kung kinsa man na makadaog. If dili sila ni, dili woman ang As makadaog. long as dili si BBM. Dili Ano may akong possible? Na yung nag-ask na ako, kuya, kay Murag anxious kay itong bata at ba chat siya. Kuya, what if si BBM jud ang makadaog? Ano ko? So be it. Oh, the majority has spoken. Kaya mo na akong voting, sister. Kunti- Pati mabuhat. But take note na the presidency is not the only seat of power na makahimog change. Tanawas No. Duterte na seat of Yeah. na ba siya na himog change? Wala kaayo. Pero dili kaayo mas grabe. And wala ta kabalo. I think katalawa na si Lenny, di ba? Vice President pa lang, nara siya na himo na change. Any president should or whatsoever, makahimo good change. Especially women. Gan. I think it's high time. Kung ano good, halos tanang countries no kay puros laki ang galid. But when it comes to like women, murag ay kani kuya ta kay basin ma-emotionally. Yes, Breakdown. emotional driven nga. Basin mo kuan kani siya. Hello. Basi Mas gidugo ni Ron. emotional pa sa tatay digong, ginoo ko. Basi gidugo ni Ron. Basin gidugo ni Ron na Marshall. Dugo ang laki. Manang menstruation. Mag-menstruation, ay guys, nagkamali ako. Actually guys, emotional ako to ang lawa. Sorry kaayo atong usang adla akong ipa-place itong malaki kaya gidugo ko. Pero lifted ng curfew. Okay Pero naman po. next month, kasi this seminar, quarantine na po tag level 3. Marshall na sa dali. Indo. So, okay. Ay, kuan ba yan? For women, for a woman who leads Yes, go ahead. table 12, kapila ko na ingnan nga kuan nga pag musulat ko og kanang heroines in our plays and musicals, it's not nganong babayi. Daghan kaayo mo question nga nganong babayi ang Really? main. Hindi man babayi. Yeah. Kabalo si Jerry ana nganong babayi gyud daw. Oh, di ba yun? Char. Ano daw di Yan sa babayi? mga ko na direct murag rebuttal. Ano ko na aren't women supposed to kuan to carry the story? There's enough contradictions in women that it makes the story interesting. It's not just testosterone. Daghan kaayo women are also kanang ba different facets of daghan ming facets that makes the story interesting. It moves the story forward. Yes. So why not? Ngoy akong piniginaingon, why not? And usually ang niingon ni Anis ako is babayi. Which is also weird. Yeah. Kamo mga bayi, usually ang inyong greatest enemy kaya mga bayi ang food. So, mga last remarks na to before we rest in peace. Ay! Sige. Ato ang mortal guess Kuan, about women babayi, as don't a let woman. anyone dictate how you will live your life. Sure? Ako, last thing ako is the battle for claiming women's rights and letting women be empowered to this long over pa. Dili pa jud siya. Dugay pa jud na. It might not be in our lifetime pa. Yeah. Because it is so hard to change a system overnight. Patriarchal education. Patriarchal jud pa. Every culture is always Even if patriarchal. naiingani nga opportunity ang mga babayi, I cannot say nga free ang mga babayi. Even in religion, people won't admit that Lord can be a woman. Yeah. Ano siya, lucky good siya. Yeah. Or he's everything. Everything be at the same Muna, time. bisa in religion, patriarchal, politics, patriarchal, cartoons, patriarchal. Magic lucky to boost the women. Ano rin Yeah. ito. The fight for that is long over pa yun. You have to, pero in the meantime, you have to play your part. Try not to put women down simply because they're women. Try to make it rational ba na ano kani
dili kay tungod abi mo ang choices sa woman mingon na mga dili ko di kay prioridad Dapat ingon anak ikaw. no dili jud puro to siya bye kamayot Ako una? usara daw mo kay si Kurt 1, 2, 3. Pero ako ay sukuan. Dahil babae ka, hindi babae lang. Diba? Wow. Soft, kanang short and Sure, check out. Ano sa nga short and assume it's like 22 na manggod and I feel like at this point we're at this point in our lives na daghan dyan ako so but still a lot of the things that keep women kanang sort of 10 steps back are still there and I feel like we should keep on fighting na this is not just a woman's fight, this is everybody's fight. We should always help with the battle. sa mga bayuta mo Katamo kung mga bayot, okto yapod mo ha? May free pass. thank you mo Wala Sige, ka free free pass pass sa in your your house Kung pailong happy stay. Anyway, but yeah, and then, let's not limit a woman's choices just because she is a woman. Yes. So let women live. My God, guys. Mabuhay kayo mga babae. Where to shut? Like, ako na let women live. Closing prayer. close the prayer Closing prayer. Kuan, we have to start. COVID of. It's not start. Like we have to continue accepting na women can also be kuan, the holder of dreams. Of a family, of an organization, of ano kay Table 12 was once a dream mampod. It was once my dream to have a production company, to have a theater of my own. And it was possible with people who helped me, who stayed with me. I didn't say nga it was just me. Pero, you know, along the way, we had so many challenges nga giingnan jud ko nga people would look down on me because gamay ko and babayi ko. Kuan ka na nga discriminated me. We had to do murag doble amo ang trabaho because we are women, ana ba? And doble amo trabaho pero mas gamay ang among kita usually. And you know, it's not, we are fighting not for equality but also for equity. Nga equality and equity ba? Nga we are paid and we are respected for how much we can do, for how much we can contribute to society and to the family, to the organization. Because as much as we are women, although we lack the testosterone, pero we are also capable of having the strength, having the grace to grace under pressure, and having the strength to power through. Labi na ang Table 12. It's been, oh my gosh, mag 3 years ng Table 12. Yeah. Oh, we survive. And I think nga I think I give credit to the women of Table 12 and to the gays of Table 12. I think it's the feminine in us that makes this. Usually kinag-endure manggod ang women. Grabe mo endure ang women. Yeah. And that's why Table 12 is still alive. That's all. Thank you. Alive and kicking. unless pamusilon Yes. Sigbason sa gawas. BBM sa gawa. This is such a great episode. Yes. I love it. Promote guys, promote mga chefs. Ay, finally na si Ate Abby siya mo promote. Ah, yes. Ano ba Ate Abby? Di ko ingnon ko ni direct sa unang i-promote ang wa ko kabaluda ang saon. Wa ko'y copy. Fun! Look forward to our mini web series. Look forward and backward. Coming soon. Our web series. Sana. Paano siya? Follow-up story. Follow-up story. Fun. I love you, girly. So, around third quarter of this year. Sharks, ako nag-claim ng third quarter of this year. So, yes, it's something to look forward to. Oh, katong Kani, starring Miss lang doon. Kani sila. Yes, starring na sila doon. Starring
Yes, kami niya. O, diba? Kuan si Twiddle D and Twiddle Dum. Actually, mo na siya Kung sa yung frequency. nakita karon mo ra gud. Ang kuan Nothing strange. ang sa imong pagbiya po. Okay, next ba yung Oy. Yes. Nabiyaan na mi. Yes, coming soon. Dili stable to, dili kay kailangan mag-acting kay maunod sila. What? Dili. Wala ni. organic man ka. Muna ni siya. Table reading. Ora ka mo. Oy, Mora June. kuan good news ang atong followers ug subscribers sa YouTube and sa Instagram are kuan organic ang atong mga followers. Dili tinugos. So yay, thank you so much. Click Like- that notification button. Yes. Ah. Like and subscribe. Atong vlog ni Kuan, yung kaya to yung pangilo ato. Ay lang. Wala siya yung Paano siya nitsuit? Ay, no, na. Dapat lang po kilain. Dahil kayo bitaw. It's raining, man. Kuya Mark, pwede mo chat lang kadaan. So yes, like and subscribe and watch for more episodes of Kaya Kaya pa today. Kaya ba Kaya pa Kaya today. pa today, I think.